Humanon kayo, Apo. Eduardo Almendares ang inyong barangay captain. Ang Labit West ay nagmula ang pangalan na isinunod sa Labit Creek na kung saan ito ang pangunahing daanan ng tubig mula sa Labit proper, Labit West, Katablan at nagdudugtong sa iba pang daluyan ng tubig tulad ng Sinukalan River na nagtatapos sa Lingayen Gulf. Para walang maiwan sa kaunlaran ng ating bayan, dalhin natin ang pag-unlad unang-una sa ating barangay. Ganito kami sa Barangay Labit West. Nagmamahalan, nagtutulungan at nagre-respetuhan. Ganito kami sa Barangay Labit West. May sapat na pasilidad para sa lahat. Ganito kami sa Barangay Labit West. Handa na kami sa hinaharap. Pagtatapos sa pag-aaral, aming sinisikap. Hi Gwen, tara merienda tayo. Ganito kami sa aming barangay. Trabaho ay sigurado. Ganito kami sa aming barangay, nananalig at itinataguyod ang pananampalataya ng bawat isa. Minamahal naming organisa, kami lubos na nakikipagkaisa sa mga namiminuno, Mayor Julio F. Paraino Dicao, at sa buong Sangguniang Panglungsod, Vice Mayor Jimmy Paraino. Big Kiss, Labit West!